Hello, my name is Sir Byahe and today i-discuss ko sa inyo is General Mathematics. Para to sa mga grade 11 student na nahihirapan mag-compute ng mga problem sa General Mathematics. And our first lesson is how to evaluate function. So, bakit ito yung una kong diniscuss sa inyo? Kasi how to evaluate function, yan yung pinakaunang solving nyo in General Mathematics. So, start na tayo. So, how to evaluate function. So, syempre, bago ko ituro sa inyo kung paano nga ba mag-evaluate ng function, dapat alam nyo muna kung ano nga ba talaga yung ibig sabihin ng function. So, function, it is like a machine that has an input and output. So, ibig sabihin pala kapag sinabi nating function, lagi siyang may input and output. So, bakit it is like a machine? Kasi nga, katulad ng machine, hindi siya nawawalan ng input and output. So, for example na lang nito para mabilis nyo siyang maunawaan. For example, gusto kong gumawa ng mango shake. Siyempre, bago ako gumawa ng mango shake, kailangan ko ng blender. So, yung blender na yon represent as function. So, meron akong input na mangga na kapag yung mangga na yon nilagay ko dun sa blender, siyempre magfa-function siya dun sa loob. So, pagkatapos natin ilagay yung mangga dun sa blender, magkakaroon tayo ng output. Ano yung magiging output natin? Yun na nga yung mango shake. And always remember that the input is related to only one output. So, common sense na lang to. So, for example nga, katulad nung kanina, yung mangga, nilagay ko dun sa blender, syempre isa lang yung kalabasan nun, mango shake. So, pwede ba na yung mangga, kapag nilagay mo sa blender, pwedeng ang lumabas is banana shake or mango shake? Siyempre hindi. Siyempre yung mangga is related to mango shake lang. How to evaluate function? For example, itong box na to, imagine nyo siya as a machine or our function f of x. Then siyempre kailangan natin ng input and the input represent as x. So for example, itong x na to pinasok natin dito sa loob ng machine. Siyempre magka-calculate siya dito sa loob. At after nyong makalculate to, doon na papasok yung output natin. And the output represent as y. So, for example, f of x equal to 3x minus 1. Then, find f of 1.5, f of x plus 5, and f of 3x. So, unahin natin tong f of 1.5. So, we have f of 1.5, then our input or x is equal to 1.5. Then, pasok natin sa loob ng machine. O, calculate natin, we have f of x equal to 3x minus 1. Ang gawin nyo lang dito is substitute nyo lang tong x dun sa mga x na nasa loob ng function natin. So, we have f of 1.5 equal to 3. Substitute natin tong x dito sa x na to, we have 3 times 1.5 minus 1. So, 3 times 1.5 is equal to 4.5 minus 1. Then, this is equal to 3.5. So, our output or our y is equal to 3.5. So, next, f of x plus 5. So, we have x equal to x plus 5. Then, our function is equal to 3x minus 1. So, we have f of x plus 5 equal to 3. Substitute lang ulit dun sa x, that is x plus 5 minus 1. So, 3 times x, that is 3x. 3 times 5, that is positive 15, then minus 1. So, we have 3x plus 15 minus 1. So, 3x, copy nyo lang to, plus 15 minus 1, that is positive 14. So, our final answer, or our output, is equal to 3x plus 14. So, next, f of 3x. f of 3x, so our x is equal to 3x, then our function is equal to 3x minus 1. So, we have f of 3x equal to 3 times 3x, substitute lang ulit, minus 1, equal to 9x. 3 times 3x, that is 9x. Then, negative 1, copy lang, minus 1.
So, wala na tayong magagawa to. So, this is our final answer. Then, our y is equal to 9x minus 1. So, yun. Ganun lang siya kadali. Kung nalilito man kayo, practicein nyo lang yung sarili nyo. Kasi nga sabi nila, practice makes perfect. So, yun. Thank you so much sa pakikinig. Sana may natutunan kayo ngayong araw. And ang ating next lesson is operation on function. Abangan nyo yan. Siguro next ko na tong i-upload. Thank you so much.